At ngayon po, kakatamo lang Alden. Dahil kakatamo pagmaragol ako madyati, kaning kamapangan. At di pride of Pampanga, ding Pusidos! Rasura din ka, di ba? Idol! Wala matin niya lagari, peka, bilis na yung mo. Walang pa mo, burong-burong yung buto mo. Teka, makayang maili mo rin. Bakit? Ikaw man na ili ko. Baka nga nga mo ka rin arap na rin tao. Ba, pare. Akin lalagay man gitara na ini. Nino? Higit TV na po nini, kaya investigador eh. Puputay na albin, niya ikit me. Uy, higit TV nini, pare. Kung bakit? Ay, apit paling may kasaksikan, may kamatiking ng sige. Ketang barangay na? Huwag ka rin. Ulo pa yung mulala yung saksi. Ay ka naman, nakakarapat mo yung may natin. Siguro may siyapyo. Siguro. Ito natin niya daya? Yung mga yung pulis, pare. Bakit? Kaya narin kayong munisipyo, kayong kilog. Gini? Bakit? Oo. Ba? Ano nito mong investigador? Oo. Higit mo yung may kamatay, anak. Opo, anak. Higit me? Pagkala na pipiya tayo nga di mo? Maglaram yan. O siguro, malapit na naman kayo munisipyo. Ay, anak. Higit may kanuha na, sabihan kayo, anak. Higit eh? Higit kayo po, anak. Balo mo, anak. Beri niya, anak. Opo, anak. Tinang mo nga.
kinakabala mo ipiling. O di kay. Haligit kaya po, anak. Ba, sigurado ka na, barilin may kamatay na, anak. Opo, anak. Marilya. Di gani nga ni Malan, eh, panin niya ang pipiling. Mga nareking wa saksiyan. Eh, siya ka siguro. O padala mo niya mental photo. Barilya po, anak. Muli mo sabihan, aning investigador. Balo mo na klase rin baril, anak. Wow. Ako po makain kabisado rin baril, sir, anak. Pero sigurado ko po, anak, barilin pero matay na kaya, anak. Wow. O hindi dyan ng investigador, mula laya ka rin baril. Wala layapin. Kaya wala ba kung yung baril ng investigador? O ini, 45 gini, anak. Marilini nga na. Makanya niyo pero matay na kaya, anak. Wow. Lawan-lawan eh. Sir, anak. Kaya po, anak. Bakit? Baka ba yung bagyakan niya, anak, siguro 46 siya. 46 siya ka na. O siyempre, ika pala mulala ka naman eh. Makabayang bagyang yung 45 niya, 46 yung muti. Hindi ka pala yung matipis ka, pero yung sumere. Alam mo namin nga bungal niya, anak. Eh, makaimpaka na nga ka rin nga pandarin tawa ko lagi kayo. O bakit ba naman? Takpo tayong kaya kang balungos balambali, talibatag. Kaya ginapa mo kilom. Ano ka lumong yung bumalyan? Sige. Oy. Napansinan na ka, Soy? Bakit? Ako talang sota kang oros. Oy, pare ha. Kabastusan na yan ha. Na ano palang okasyon kayo ni Soy? Ha? Ano palang okasyon? Okasyon? Pagkabalo. Kaya ba na kung okasyon yan? Yan ang sinabi ni Presidente? Yan ang presidente. Correct? Ikip mo na nasabi eh. Blackjack, yan na. Paano ka mo tao ka? Buti ka magbanta kayo ni. Banta tikim, yalungan kayo ni Mamo. Ababa? Hindi na. Diyos ko, kasapatos siya po. Kasapatos na yung udas. Anak baka. Tantang, kombo-kombon talaga? Ha? Tagalog yan, Muret. Ha? Tagalog yun. Tagalog po kayo? Ay, putang ina! O bakit ka Tagalog? Saan ka nagmamaraton? Saan ka nagmamaraton? Punta mo na yung balo na yung kantada? O palagay ko yung mga kombo ini? Bagi. O babawi ang balsa mo eh? Kaya nyata nga nilina. Ano yung kusalan? Kunsalan? Oh. Wala na galang barilya yan o sikbit niya. Siguro yun eh, 46. 40. Balo ko na yan, ini 46 yan. Ano yun? Si Makabani. Oo. Armalite. Siyempre, Makabani, netang eh. Tagalog yapin eh, pangkampangalan. Oo nga pala, ano. Balo may kantame ha. Kakanta po kami. Alam mo kanta mi? Kumakaluli pa mo ka. Balo mo kanta mi, tang? Halike. Hukumampangan eh. Kaka na ito, pepas ka. Putang ina. Kapampangan na kamang pala eh. Oh. Inano ka? Siya mo kanimo. Kapatid may asbedula. Kapueta. Halike. Ha? Kapatid Jebo, tang? Hali. Bulok na naman pala pa. Tang na ito, may palelele. Hoy, ang mga inges mo lang. Bakit? Nagsibidyo pa ng timbang niya ko. Kabirabal ko eh. May eksipilyo kang gagalakan ipan. Wow, diyan nga lang iban. Kaya ganyan ki. Kung ano naman gagamitan mong kolge? Roxana. Yan na Rexona. Kaya pala babawi ang kilikili pa rin. Kabirabal ko ng tiniti. Oy, oka. Eh, ka naman gagamitan ka rin ipaning Rexona eh. O sano? Kareli po nga. Mamurit-murit. Kaya naman lip nga. Kung ano? Karentig siya. Oh, kata-kata. Magkanta kami tang eh. Wah. Balong yan. O sige, tirahan mo eh. Tira. Nanyag mo ki. Wala akong balong eh. Nanyag ki.
Babalo ka mo ta kanyan. Magkanta ka. Aligo. Halika. Sige, sige, magkanta kami. Sige. Tira. Kamakayang mango ko mo rin. Bakit? Wala mo ito yung sign flu. Sige, sige, tang. Natuwa mo na aragot, may pagkakapang mga niyan. Sabihan mo ka nga pong Felix dyan, nakalimandaran sa nakamuli. Tak na ito, baby face ko talaga. Baby face! Tanay na ng baby face. May lana na yung gilani. Bakit pare, babalitan ko kaya nakarelo? Oh. Yan anong SK ka rin yun. Tang SK? SK Pero soy, chairman. bayo ka tabak ka. Oh, bakit? Kailangan dia. Magpiyempeng advice ka rin kaya katamo pengarin babae kini. Ayaw Bayo ka po. tabak ka. Wapin po pala, ganak ako, bayo kayo po Krisis po ini. magkanta. Masangit. Baloy po, lalong-lalo na po karempe nga rin tamong babae nga timbang pasuswan. Anak. Mimingat ko pong papasuso kayong gatas ngeni, ulit pong atin ang laso ng gatas heli. Ngaliwang gatas. Tapos melamin. Yan. Nyaigal pong pengari kem. At sabi ko rin gumayag, bayo pa painuming gatas. Pasuso. Pa-check up yun pa. Potating melamin. Kaya kayo namang pengari lalaki kem. Ikaw ang kalalaki kem. Bayo yung suswan din asawa yun. Pa-check up yun pa. Potating mo namang melamin. Uling buming ate ko, may pa-check up na yung asawa no. Positive. Sabi malalaw ka. Palagi ko hindi may kasusyang melamin. Yame yayat eh. Ay na. Balo may yung kanta. Okay. Ngabe mo, kasama mo. Gamitan ni Casio. Gamitan may kasyo. Yan, yan. Sisinya lang anak ano. Malibiyan talaga yung matwa kayo ni. Okay, ini po kaya kami mumunang kanta. Bakanita naman, dakalgodan naman na kanta. Ini po, istorya de po rin kaya katamong manong ko ng kerte, lalo na po. Yung kaya katamong honorable councilor, Councilor Ringat, palakparandala po, at sula po kita. Ina po kasi atin lang masante na pangarap kaya kayo, kaya katamong Fernandino. Anya, ini po kaya kami pangarap, atin kami naman pangarap para kaya kayo. Yung pangarap mi po, may miras yung kaya katang kapias targeti, sayara kayo. So, ini po kaya kami kanta, kaya mansagan niya po, ika, ing pangarap. Yan. Yan. Ingin may malakpak kabangis ni. Pamo, may malakbakay pala mo, pamul. Patunayan yung matsura ko eh. O si Ma'am, itong siya na may malakpak. Okay nga, Tan. Eh, dana mo po, tano. Yan. Sigan may kukuran mo. Wala na yung isigamin direta. Boss.
murit-murit. Nabura ka kaya ng animal kayo. Bakit ba? Bago ba mo? O sige, sige, ikaw na, sige. Sura na ba mo yung animal? Malamay na kagduron. Ikaw hanapin eh. Pumusad na ka bata ng animal eh. Sige, sige. Gusto ba salita ko? Eh, ka magisabi. Bantayin din ng tarin tao. Eh, ka maninay ka rin manungkulan. O sige, sige, ikaw. O, ako na ni. Eh, ka magiyagnan. Bantayin din yan na ka to. O ikaw hanapin. Muna na ako. O sige. Eh, ka makiyabi. Muna na. Ako na. Umasira-sira ka lang talaga eh. Pambira ka eh. Karakan ka rin tao mo rin. Pitulak-tulak mo. Brama ka. Lalaki na kaya. Kaya siya nagpisat yan naman. Iba natin. Guguluan mo makanya. Loko, maswerte ka. Chikon siya akin. Makakagilikit kang bayag ko ako. Luwa ka naman para klase eh. Kaya siya nagpisat yan. Guguluan mo makanya. Kaya ka marinay ka rin puyeta. Kira ka samantalang din puyeta. Ano mong balo ito? Sige, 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 sige. Bakit, Joy? Bakit? Animal ka kayong kalakim niya. Pamusara ka mo, animal ka. Lalaban na ka. Bakit? Ano? Sinabi ko. Umakabusit ka eh. At baka itong may kilala ng problemikan. Eh, naintindihan. O, tera. Ay, luwa yung sasabihan. Wala sabihan, paintindihan na. Talaga namang ikaw kakapilan. Makalakabuntok ni Malga eh. Sige, sige. Ang ba naintindihan na ka Ano, kawan? Ating ko solusyon ka. Hanapin eh. Wala mo na. Magpalabalo ko. Kontra ka ni Malga eh. Eh, wala rin tao. Wala balong mo. Kung wala ba lang kung sinabi ko rin pikas na balok mo. Oo, kasi baka na naintindihan na ka. Tunggalan ka tang balong mo. Kaya kada rin bandakin. Kakula rin bandakin eh. Oh. Oh, di ba ka? No, huwapin. Baka nano ito. Ah, Eh, na pala mo, paturang ko yung asong nananabuto. ay, ito na yan, yan. Oh. Then ang tawag yan. Huling sabihan, pinatore tao. Ha? Sira ka pala talaga. Bakit? Daratang ni Testarapin, nagmula-mula yung matela. Inaman ko kaya kala rin bandagay ka ako na O sige, mapagin naman din batakin. May tela ka niyan lang. Bakit? Yung mga kandidato na po, Diyos ko, karakal na karakal solo sa pagka. At saka, Soy, Oh. dalhin mo naman rin yung banda ko, puro lang mga laguang po ang mga santino. Kaya ka puro na senior citizen. Oy, manwala ang mga lagulang pang mga sandin ng Madam Soy. Aba talaga namang mga lagun eh. Anya mo metsura lang, limik yabe ka mo rin. Oy, kabastusan. Ito naman eh. Enak mang kayabe. Kabandamlay, kayabe. Purik sa ganyan, katanga-tuwa ka kayabe, ilang sa ganyan tarin tao. Eh, nakamagreklamo sa'yo. Mga lagun naman talaga eh. Mga lagulang talaga. Bahay ka naman, hotel mo lang eh, no? Kaya pala puro lang mabuktot. Oy, kabastos ha. Bakit? Namano pa mo kaya tamong konsyal, sabihan mo puro lang mabuktot. Wow. Muri mo sabihan, pati ako mabuktot. Diyos ko kanya, mga nalukla ka po. Oy, potay bumalo. Nano? Reglaya pa yan. Ano siya, mga lagulo Di ba lang tayo? Uy, tay, kakati, may takaran. Ano ba kakarakal na karnagi kaya mo rin? Malatawag kaya kakainakan mo. Tayo. Uy, tay, takalupa ng Mawi. Mami Taylor. Mawi Pacquiao. Ano kagiwa may pangbuksingera? Aba, uy, tapo, ho. Ayo. Uy, tay, takalupa ng ara. Aramina. Aramusa. Hindi ka marinay sabi ang kalupan na yung aramusa. Una nga karapat, punta ka na tawar, may aramusa ka siguro. Ay, doon. Ano kayo kamalyari kayo ng banda ko? Bakit? Bukod na kayo, dakal na naman. Oh. Mga lakula naman ang buwang mga santing soy. Simal ka. Antay mo lang ko. Kita ka rin. Kana sira yan. Wala lang yung ganyan. Antay mo lang ko. Kita ka rin. Kaliwaya naman pala klase niya. Antay pinim mo lang. Upa manuluna ka magbalugay eh. Bakit? Upa durot may bayang gaba ko eh. Boliman ka, o tutok yan, me. O siyempre yung panundo mo yan Ada eh. ka, soy. Bukod na kayo, dakal na. Mga lakumpong mga santing. Oh. Meto ko pang pagmaragul kayo, soy. Bananong pagmaragul mo. At ilo pa kayo ng banda ko rin ng manungkulan. Timal ka, sesela na ka mo. Suelo mo bulbol. Tabalo nung ating kapambulbol. Nanalusin talaga. Kanina, nasura na, may naingan ni mo. Lo kumakain. Umagit-pagit. Lo kumakain ka. Eh, kamarinig ka rin takalang tao mo rin, ho? Oh. Ang gageti nila mo pa yung takalak pupuntok lang, ho? Nang makalakapunto. Mga nanuya ka makalakapuntok? Oh. Sipan mo na mo, pag maragul mo ka na ako matsulag yung banda mo rin manong kulang. O, siyempre sa'yo, manungkulan na rin. Dapat alam pagmaragul din. Isipan mo kaya, Soy? Oh. Lumalalo rin takalabutante sa ren, o ren. At ino kaya rin manong kulan mo ka rin?
manungkulan, utusan na lang ng Balendem, ni Balkan. Anong utusan? Anong utusan? Papadyos kayo niya kagad kagawad kapag na magdalang kapeketa, magdalang sandwich, magdalang pamangketa. O samantalang din, alakat ang pamangkin, makatambak na rin din eh. Urin din dapat mo parang alasoy. Huli nuwaluwa mo rin tao mo rin. Hala mo rin manungkulan, magalakapunto. Wala ka pa rin talaga eh. Naman kakuling-kuling sa kaba mo? Umakabusit ka eh. Lumaok lang ang tagpakan ako. Bakit? Agbanda ka ako'y ngangin. Unin mo mapunta kayo kay namin, bakit? Manalam si kawawa na bulok. Pagkala mo lang ka pera kabalo mo. Oy, personal na yun. Ito naman eh. Eh naman wawain. Ano Una, durog pa kayo ba ko? Lilintik. Kasalanin pa ng lilitik. Una nga karapat mo, kaya tulit mo mamang, kakan yan eh. Iwa ka naman pala eh. Diyos ko po, konsyal. Nano? Hindi ko pa mo pumalo. Nano? Magulok yung uran yung keti. Inana, mabawang kanal. Inana, balungos niyan. Oy, higing manungkulan. MJ masyadong ismulan. Nano? Higing manungkulan. Baka muli mo sabihin, manong kulang. Tala, manong Oy, kulang. patay balo kita para kayo ketong ko naman kagawad. Gagawad? Hmm. Aliwala naman pala klase rin kabaryo mo. Bakit? Muli mo sabihin, tinuturo ka rin kabaryo mo. Huli ba natin ako ito? Bakit? Nung ating may bati kaya sulin, utume sigurado. Gagawad siya kami. Oy, kita ba na kami? 40 minutes na kagawad na rapalilan. 14 years. Muli mo sabihin, labi na ka nga. Sabi nga, patabanot sa kampanan kayo pala sa Fernando. Asoy, kaya tutugyan na katatagal kagawad. Unang tagalan ko. Tagal ka kanyang kapitan. Kapitan? Alangan ka sambot, sigurado ka sumabot. Sigurado sa... Alangan ka sambot. Bakit? O ketang kaya kayo era buring masalese. Tanong buring ay masalese na rin po, tula ka. Sabagay, Soy, sungab sabi to rin manong walang mga yan. Oo. Aga ka na ako yung milabasan na barangay eleksyon eh. Bakit? Aga na kagay ng pigkatao kayo ni Kusap Suntarla. Buutagan na ka. Kita, Soy, tinagal niya kapitan kay Karelang Barangay. Naging sumbagal niya kapansanan. Sira ka pala. Tinagal yung kapitan na niya kapansanan. Atin. O tinagal niya. O siyempre, Bisaya naman suyo ka rin kayang kabarangay, kabalen, makanyan. Una ano naman kapansanan? Oo. Paano kung nung nakapansanan? Ano? Siguro pileyo, makanya niya lalagan. Babarong gaibit isa na yan. Oo. Eh, nakabagin, ha? Ali, bulag. Ay, pile. Pile! Kanya. Sabi mo ni. Ano? Siguro, bulag niya, bulag. O, mo ka. Pati no rin butatis nung bulag ya. Bulag! Kanya. Unang kapansanan na? Pipi ya. Pipi! Hmm. Sira ka pa lang talaga eh. Bakit? Tagay yung kapitan ni Pipi na ang kanyang puto. O, talahin pa niyang but. O mga nanyang puto ang mag-meeting niya. O kasi, aga ba? Aga ba ba? Go! Aga ba? Ano? Dagige may buto ito eh, naman ka. Eh, makanyan. Yapi na ito, siyempre Pipi eh. Anyapin natin yung tiki, ang magpaliwanag eh. Ang galimana pa ito kinumagpaliwanag na ito nga muro sa gano'n ng Pipi eh. Ano? Aga ba ba? Oh, Eh, makanyan. yapi na ito. Ali, makanyan. Muli mo sabihin ba ng paliwanag? O, siyempre, niya tiki na ito eh. O sige, paliwanag may karoon tao. Pamaglokon mo kami. O, niya, makirandam ka. Sige, Tutuwa na kang daragol, di man. marumig salita ay 6-footer. O ikaw man at luka, patake. Kewa na kang tatang mo, makainin niya eh. May nasalo tinayo. Wala lang talaga. Bababa, Soy, namin. Ha? Gano yan, boss? Ha? Uy, siguro may bakbong yan. Lumugkek yan? Ay, yan ang kunan mo, Ba, yan ang kaya ka na mo, ikaw makatulit. Ay, ika na mo ba? Ikaw. Ay, yan na mo, kota maglopaya pa yan, ay naku nilwan. Mula lang, mahal ka. Bakit? O, niya, pakiramdaman eh. Sige, niya sa'yo, kaya ba na itatagal kapitan? O, sige. Sige. Kaya ka na eh. Wow! Nabigote ka pa mong ipas ni Matt. Pagbantakan mo, tasig mo doon, nagpakang tapelix. Sige. Wala na yung wala duro na yun eh. Bago. Bakit? Hira ka, daramdaman ka pa mo rin manong kulang pa rin. Bakit? Unang kanyang punta nito, pipili, bastos siya pa yan. Pangalan yung bastos na? Mga nano nga bastos ito? Oo. Baba! Eh, kabastusan ito. Eh, kapastosan yan. Kabastusan ito, isipan mo na mo, tingnan pang makanyan. Siya niya, alis siya ito. Una po rin na siya dito. O niya, magirandam ka. Sige, paliwanag mo eh. Pamaglopon mo kami. Magirandam ka. Sige. Kabalin! Babae, lalaki!
kita? Sino kaya naman ningisip mo kayong isura mo, di ba? Pamo. Sinampot na ba? May preso mabuyo. Ah, siguro niya sinampot siya makuha tayo. Ano? Kasing kwata niya mo kaya katang konsyal. Sa kuya rugong milalabas kayong kabiyayan. Pero soy, milyonaryo naman yung lugod na karektarelan sa sakuban. So palakpakan dahil po rin kaya katang manungkulan. Paano ko na po rin kaya katang mayor, kapita po rin kayang konsyal. Oras na yung mga panungkulan. Sa soy mag-meeting nyo. Man makasapatos makanyan, makatsinelas siyam. Wala mo na, pipinila ay baka chet-chet eh. Bakit? Tatagay yung kapitan, magpitin niya makasinela. Oy, na rin tsinelas na rin basta-basta. Bakit? Sa 105 na pa mo rin ang pitswa. Bicho! Hmm. Pipinila pala baka siya papuntok eh. Bakit? O selman mo muna din ba dyan, bicho? Oy, malo talagang yan na rin. Oy, mura na lang ang bicho, Kenny. Bakit? Yaspe Dula, sinal yung bicho, tsaking sila mo eh. Mamamag mo rin nalanan daging singini. Tsaking sila mo, bili. O sige, di na nakapanyal, isalit bukas na eh. Yay, dati lang diferensya, puri mo lang. Sige, puri mo lang. Ang baka nila pa diferensya? Bagyan mo. Unang diferensya na? Mabagal na lumakan. O mabagal na lumakan? Unang pala nga sa ng bicho, makatali rin, okay na. Siyempre, lalaki dyan, makatali. Sabi naman gitar, nakalarang request ken.